Magandang hapon po sa inyo mga kasama. Muli pong nagbabalik ang ating makabuluhang talakayan tungkol sa issue po ng kalikasan at pamago-bagong klima tuwing Biyernes ng hapon. Ako po inyong kasama mula sa DZXL 558, Jenny Pahilanga. At syempre kasama po natin ngayong hapon mula sa Department of Environment and Natural Resources ang Director po ng Climate Change Service at Concurrent Director ng DNR, Gender and Development Office, Director Elenida Basug. Magandang hapon, Director Ellen. Magandang hapon din, Jenny, at isang makalikasang hapon po sa ating mga tagapakinig. Ako niyong kasama mula sa DNR, Director Ellen Basug po. Para po sa mga kasama natin na ngayon po lamang makakapakinig ng ating programa, ang ating pong Ang Tinig Klima ay isang programang may layuning, bigyang linaw at ipaliwanag sa ating mga tagapakinig ang mga isyu na may kinalaman sa ating kapaligiran, sa ating likas yaman, at yung sinasabing pabago-bagong klima. Ang ating pong programa ay nagbibigay diin din sa pangangailangan ng attitude at culture change upang maiwasan po ang tuluyang pagkasira ng ating kalikasan, at upang matugunan ang epekto na dulot ng pabago-bagong klima. Ika nga po ng ating kampanya, Climate Change Needs Behavior Change. Salamat po, Director Ellen. Kaya naman lalong nagiging kaabang-abang tuwing Biyernes po ng hapon, at napapanahon po nating usapin tungkol sa kapaligiran na ating tinatalakay nga. Noong pong nakaraang episode ay tinalakay natin ang ugnayan ng lusay o yung seagrass at dugong sa pabago-bagong klima. Nakasama nga po natin sina Dr. Limuel Aragones, professor mula sa UP Diliman Institute of Environmental Science and Meteorology, at si Pedro Felizardo Cayato, Pedro Palawan, mula naman po sa DENR Mimaropa, kung saan pinag-usapan nga natin ang climate change mitigation ng potential ng seagrass, mga pamamaraan at pangangalaga sa seagrass at dugong, at mga proyekto at programa para maprotektahan ang mga ito. At ngayong hapon, mga kasama, panibagong pagsamuli na may kinalaman sa pabago-bagong panahon ng ating tatalakayin, at ito ay may pamagat na, eto po Climate Financing for Local Government Units, Director Ellen. Tama ka dyan, Jenny, no? Medyo mahalaga itong pag-uusapan natin ngayong hapon. Alamin po natin sa ating episode ngayong hapon, ano-ano po ba yung mga maaring pagkunan ng pondo at paano po makaka-access ang ating mga pamahalang lungsod, ang ating mga lokal na pamahalaan, para po tugunan o ipatupad ang mga proyekto at programa nila para sa climate change adaptation, mitigation, at pati na rin ng disaster risk reduction. Okay po, ayan. At ayun nga po, Director Ellen, kaya naman po lahat ng katanungan po natin ay sasagutin mamaya ng ating mga panauhin mula sa iba't ibang institusyon. Bago po tayo magtungo sa ating talakayan, pakinggan po natin sa Director Ellen para sa ating Balitang Klima. Mga kasama, ayon po sa United Nations Environment Program o UNEP, ang pinakamadulas na makitang basura sa tabing dagat ay ang mga upos ng sigarilyo o cigarette butts. Katumbas nito ang mahigit sa 766 na milyon kilos ng mga toxic waste kada taon. Ang mga upos ng sigarilyo po ay binubuo ng microplastics na tinatawag na cellulose acetate fibers, at kung hindi tama ang ating pagtatapon dito, maaari po itong mag-breakdown sa maliliit na piraso at mag-release ng microplastics, heavy metals at iba pang chemical na makakaapekto sa ating kapaligiran. Ang microplastics po ay maaari magdulot ng pagkamatay kung makakain po ito ng ating mga isda, ng ating mga ibon at iba pang yamang dagat. Ang microplastics po ay nakapasok sa ating food chain at maaaring magdulot po ng changes sa genetics, brain development, paghinga at iba pa. Ang United Nations Environment Program po at ang World Health Organization ay magtatatag ng social media campaign sa issue upang mag-highlight ng pagpapataas ng kamalayan at kaalaman ukol sa pangkalikasan at pangkalusugang epekto ng microplastics mula sa mga upos ng sigarilyo, plastic pollution at iba pa. Kasama po dito ang political na advocacies natin upang magkaroon ng klarong label ang mga plastic fibers ng ating mga sigarilyo. Maraming salamat po, Director Ellen, para po sa ating Balitang Kalikasan. At magtungo naman po tayo ngayon para sa ating Tinig Klima. talakayan. Sino-sino nga po ba ating mga panauhin sa hapong ito, Director Ellen? Oh, natutuwa po tayo at nagpapasalamat. Pinaunlakan po ang ating paanyaya ng ating mga opisyal sa pamahalaan at maging po sa ibang sektor. Ang una po nating panauhin ay ang ating pumbuting Assistant Secretary ng Department of Finance. Walang iba po kundi si Asik Paula Alvarez. Magandang hapon po, Asik Paula. Magandang hapon, Director Ellen, and magandang hapon po sa lahat ng inyong listeners. Salamat po sa inyong pagdalaw, Asik Paula. Jenny? Okay po. At Asik Paula, good afternoon po. Kasama din po natin ngayong hapon ang Department Head mula sa Program Management Department ng Land Bank of the Philippines, ABP Generoso David. Magandang hapon po, Mr. David, makakalikasang hapon. Magandang hapon po, Director, at Jenny, at mga kasama natin na naglilingkod sa bayan at especially sa mga tagapakinig. Magandang simulan, thank you po. Simulan po natin. Welcome po sa ating mga panauhin. Director Ellen, simulan na po natin ang ating talakayan. Yes, sige ha. Sinasabi po na ang climate finance ay kailangan para po sa ating mga pagkilos, sa ating mga programa, sa ating mga pangailangan ng mga malalaking investments sa climate change mitigation, ang sinasabi pong mag-reduce ng mga emissions sa ating kalawakan, at maging po sa mga kinakailangan natin para sa climate change adaptation na yung pag-angkop natin sa pagbago-bagong klima. At mahalaga po ang financial na resources, lalo pa yung saan po natin kukuha nito para mabawasan po ang ating mga problema, suliranin sa kapaligiran, sa ating pabago-bagong klima. Kaya bilang panimula po, siguro tatanungin natin si Asik. Asik, pwede bang pakipaliwanag natin sa ating tagapakinig? Ano ba itong tinatawag na climate finance? Bakit po ba mahalaga ito? Lalo na sa ating mga lokal na pamahalaan. Asik? Okay, maraming salamat po, Director Ellen, no? At binigyan nyo kami ng plataforma para po i-explain to sa ating mga tagapakinig. So unang-una, kailangan po nating maintindihan bakit nga ba yung Pilipinas laging dinadaanan ng mga bagyo. So kung titignan po natin, tayo po ay naka-situate sa Pacific Ring of Fire at saka yung Pacific Typhoon Belt. Ang ibig sabihin po nito, yung ating geography, talaga pong tayo ay dadaanan ng bagyo at iba pang kalamidad. So kung titignan rin po natin historically, yung mga klase po ng bagyo na dumadaan po sa Pilipinas, habang tumatagal, lumalakas po at dumadami. Kung matatandaan nyo po, yung ating 2020 at 2021, nagkaroon po tayo ng dalawang super typhoon sa mga buwan ng Oktubre hanggang Desyembre. Pero dati po, kung titignan nyo, ang ating typhoon season ay mula lang Punyo, Hulyo, Agosto, medyo umaabot ng Setyembre, pero hindi po umaabot ng December. So marami po talaga naaapektuhan. Unang-una sa lahat, ng ating mga magsasaka, paano po sila magpa-plant at harvest kung yung kanilang planting season ay masyashorten na nga po dahil ngayon meron tayong 6 months ng bagyo. Pangalawa po, yung ating mga fisher folks, yung mga mangingisda, nahihirapan na rin po kumuha ng isda sa dagat kasi bumababa rin po yung ating fish catch dahil sa biodiversity loss dahil nga po umiinit din yung tubig sa ilalim ng dagat. So para sa atin po na isang bansa na hindi naman po masyadong mayaman, paano po natin ito popondohan? Lalong-lalo na po na ngayon ay kakalabas lang po natin, nagre-recover po tayo galing sa nagawa ng pandemya na ang ating mga kababayan, ang daming nawalan ng trabaho. So paano po natin to pupunduhan. So dyan na po pumapasok yung climate finance. Yung climate finance po, ang layunin niya ay mag-provide ng pera o yung pondo para po pondohan yung adaptation, mitigation, para po mapababa natin yung ating disaster risks. So yung adaptation po, kailangan po natin siyang pondohan dahil ito po yung mga proyekto na tutulong sa atin na para in the long run or habang tumatagal dahil nga po lumalakas yung mga bagyo, mawi-withstand po natin. Ang mga example po nito ay paggawa ng mga rain catching facilities para po ma-imbak natin yung tubig, para po kung meron na tayong tag-init, yung drought season, pwede po natin gamitin yon. Pwede rin po natin gamitin pondo para sa resilience. Kunyari, yung mga kabahayan na nasa disaster zone, pwede po natin silang ilikas at gumawa ng mga bahay na mas resilient or adaptive to the changing climate. So ito po yung mga klase ng proyekto na ating pupondohan gamit ang climate finance. So dyan po muna ako titigil para po hindi tayo ma-overload sa impormasyon. Okay po. Asik Paula, salamat po. Sa iyo pa rin po, Asik Paula, ano po ang polisiya tungkol sa climate financing? Tsaka sino-sino po ba, Asik, ano yung mga ahensyang nakapaloob po dito at ano ang kanilang papel sa pagpapatupad nito? Okay. So ang Department of Finance po, ang trabaho po namin ay maghanap o lumikom ng pera para po mapondohan natin yung mga proyekto. Yung usapin po ng climate change, yung pag-i-implement po ng mga polisiya niyan ay nagka-cut across sa iba't ibang ahensya. Kasi po nandiyan ang Department of Agriculture, sila po yung in charge sa ating mga magsasaka at sa ating mga mangingisda. Sa infrastruktura, meron tayong DPWH, sa transportasyon, meron tayong DOTR, doon po naman sa planning, economic development, nandiyan din po yung NEDA. So yung DENR din naman po nandiyan dahil sila rin po yung in charge sa ating environmental resources. So pag maghahanap po tayo ng pera, ang tinitignan po natin, ano po ba yung mga pangangailangan ng mga ahensya sa kanilang mga proyekto para po ma-implement nila yung kanilang climate change initiatives. So ang nagko-coordinate po niyan at yung naglilikom ng iba't ibang kailangan ng ating mga ahensya ay ang Climate Change Commission. So sila po yung parang nagdudugtong-dugtong at saka nagko-coordinate dun sa mga pangangailangan ng iba't ibang ahensya at tinutulungan nila kung paano po ba natin magiging climate proof or paano natin ma-mainstream ang polisiya ng climate change. At hina-harmonize din po nila yan. Para po yung ating mga ahensya, coordinated po yung kanilang mga proyekto at ma-achieve po natin yung ating goal na mapababa ang ating carbon emission at yung Pilipinas po ay maging mas matatag laban sa mga kalamidad. Salamat po, Asik Paula. Yun naman po sa pinanggagalingan natin ng mga pondo para sa ating climate finance, pwede po ba magbigay ng ilang halimbawa? Ano-ano po yung mga pinanggagalingan na yan? Okay. So sa climate finance po, lalong-lalo na yung sa LGU, no, yung po yung topic natin ngayon, meron po tayong iba-ibang sources. So unang-una sa lahat yung ating nasa GAA, yung tinatawag po na People's Survival Fund. Ito po yung sa General Appropriation. So ito po, galing po ito sa ating budget ng gobyerno. So yung People's Survival Fund, ang nag-a-administer po niyan ay yung Department of Finance. So in coordination with the CCC. So kunyari, ako ay isang LGU, meron akong project na wala akong pondo sa climate change, adaptation, or mitigation, magpe-prepare po ako ng project proposal. Tapos isasubmit ko po yun sa DOF. Tapos yung project proposal ko, nandun po dapat yung i-identify ko ano yung proyekto ko, ano yung ina-address niya na climate change concern like adaptation, at magkano, at ano yung feasibility study. Tapos dun po papasok yung proseso na pwede kayong bigyan ng grant ng DOF galing sa PSF, yung People's Survival Fund, para po mapondohan niyo yung inyong proyekto. Pero ito po, 2 billion annually lang po ito at ang mga second class municipalities pababa ang pwedeng mag-apply. So, very limited po. So, kung ikaw naman ng isang LGU na mas malaki ang LGU at mas malaki ang pangangailangan mo, for example, pwede na po tayong mag-apply sa international funding sources. Ang isa po dyan ay yung Green Climate Fund or GCF. So, isa po ito sa mga financing options. Isa po itong pondo na ginawa. Lumabas po ito dun sa UNFCCC na COP meetings. Pero ito pong pondo na to, although mas malaki yung pinopondohan niya, mas marami pong bansa ang naghahati-hati dyan kasi international. So hindi lang po Pilipinas ang nag-access. Yung iba pang African states, yung ating Caribbean states, yung iba't iba pa pong bansa na walang pera masyado para pondohan ang kanilang climate initiative. So pwede rin po tayo mag-apply dyan. Ang ilan po naman, meron din pong loan ang ating DBP at Land Bank na meron po tayo kasamahan dito galing Land Bank na siguro mamaya pwede nyo pong i-explain yun. Meron din po silang mga programa na pwedeng gamitin para po i-fund ng mga LGU ang kanilang proyekto. Salamat po, si Paula. No? Nabanggit niyo po yung Green Climate Fund at nandito po si Sir Gene David na ang alam ko ay kayo po ay isang national accredited entity ng ating Green Climate Fund. Sir David, pwede po bang pakipaliwanag to sa ating mga tagapakinig at ano na po ba yung na-aprobahan nating proyekto ukol dito? Ay, magandang hapon po, ASEC and si Director po. So totoo po yan, Land Bank po is direct accessing agency ng Green Climate Fund. So kami po ang dinadaanan after kung mag-a-apply ng loan ang isang LGU or any private entity wanting to adopt a project para sa climate mitigation, adaptation, and resiliency. So far po, marami na po kami nagawang, may mga nagawa na po kami mga concept notes regarding applications for loans on projects related to climate change mitigation and resiliency. So pero ang na-approve po so far ng GCF, yung pong climate project namin sa tinatawag na climate system, na alarm system ng PAGASA. So yun po yung approved na, and it goes further processing under the GCF para sa actual financing na o rollout na ng project. Nagsimula na po yan, sir? Nagsimula na po? Approved na po ng GCF yun. Finalize na lang po yung actual implementation or construction or acquisition ng mga early warning systems or devices para sa PAGASA. Ito po kasi isang sistema na i-alert yung mga kababayan natin, especially yung mga nasa coastal area, kung may mga parating na mga bagyo, hurricane, etc. para po makapag-evacuate sila at the earliest possible time para pumabawasan yung pagkawala ng properties, pagkawala ng buhay ng ating mga mamamayan dahil sa bagyo at other disasters. Ibig sabihin ho ba nun, sir, kung ako ay isang lokal na government unit at gusto naming magsubok ng maaprubahan kami ng pondo sa Green Climate Fund, pwede po ba silang pumunta sa Land Bank para magpatulong? Sir David? Naan yata? Sir? Ganito po yung proseso noon. If you are a government entity po or an LGU or any private entity wanting to adopt a climate mitigation or adaptation project, makipag-ugnayan lang po kayo sa Land Bank, and yung Land Bank po together with you will be developing na tinatawag na concept note. So doon po nakalagay kung ano yung objective ng projects, the specifics of the project, and then kung ano yung mga trying to achieve ng project, whether this project will achieve mitigation against climate or adaptation against climate. Then after po ma-develop ng proponent at ng Land Bank yung concept note na tinatawag, then Land Bank po will bring this to Climate Change Commission para ma-elevate po sa GCF. Pag na-approve na po ng GCF ito, then it will go into another process para naman sa approval ng actual implementation ng project. So, ang kagandahan po ng GCF fund nito, it could be in the form of loan and in the form of grant. Pero ang caveat dito sa Green Climate Fund, dahil marami mga nag-avail dito, hindi lang ang Pilipinas, maraming bansa. So highly competitive po. So medyo mahirap magpa-approve ng projects under the Green Climate Fund kasi po very strict yung scrutiny ng mga projects before they fund or they provide grant for the project. Okay. Jenny? Yes po. Sir Gene, ang Land Bank of the Philippines po, isang national accredited na pinansyal na institution po at kinikilala ng Green Climate Fund Philippines. Malawak nga po ang loan portfolio nito upang paboran din ang mga sektor ng pangaisdaan, pangkalusugan, pangkalikasan at turismo. Sa ganyan, ilang LGUs na po ang napagkalooban ninyo ng pondo at ano na rin po ang kasalukuyan nilang proyekto na ipinatutupad? Ay, marami po kami mga LGUs na pinuprovide ng pondo. Opo. Actually po, if my memory still serves me right, if yung figure ako current pa, we have an approved loan sa mga LGUs amounting to around 70 or up to 100 billion pesos. So these projects of these LGUs na pinondohan namin, various po ito. May mga renewable energy projects po sila. May mga projects on agri-related activities para sa mga constituents nila. May mga infrastructure projects po, like projects on mangrove rehabilitation, reforestation, constructions of roads and bridges, construction of mga impounding system or flood mitigation projects, infrastructures. Marami po kami pinondoan ng mga LGUs. So yung po mga LGUs, sila po ang tinatawag namin mga valued clients ng Land Bank. So, ang suporta po namin sa kanila ay talagang todong-todo po. Actually, kami na po lumalapit talaga sa kanila para sabihin, oy, LGU, meron na po kayong approved na loan sa amin kahit hindi pa po sila nag-apply sa amin. Para lang po matulungan talaga sila, especially during this time ng COVID pandemic. May tinatawag po kaming iRescue Lending Program at saka iRise Lending Program dedicated po talaga sa pagtulong sa mga local government units at hindi lang po sa local government units, kasama na po dito yung mga farmers, fishers, cooperatives, small micro enterprises po para bumaon uli gawa ng pagkadapa nila sa pandemya. Opo. Okay. Sir, sa naging observation nyo, ano yung medyo karaniwang kategory ng mga LGU na naglumalapit sa inyo para sa mga loans na to? Actually mga, po, almost all classes ng LGU lumalapit lang po sa amin. At minsan po, ang nagiging problema lang po, yung anilang seal of good governance. So ito po yung nanggagaling sa DILG, seal of financial management, na one of the criteria in lending to local government units po, yung kailangan po meron silang seal of good governance. So, hindi naman po kasi lahat ng LGU nag-qualify under the screening parameters ng DILG to have a certification for a seal of good governance. Kaya po ang ginagawa ng Land Bank, as much as possible, lumalapit po sa mga LGU nito, trying to provide them some technical means and advices para po makuha nila yung, yung inaasam nilang seal of good governance. Kasi po one of the factor in providing seal of good governance, dapat po mayroon silang maayos na financial recording at saka may tinatawag na absolute transparency with all their projects na ginagawa ng mga LGUs. Sir, mga ilang taon bang repayment period yan usually sa kanilang loans? Depende po sa project. Pag ano po ito, capital extensive project, hanggang 15 years po ang pwedeng repayment period. Pero pag mga acquisition of equipments po, like mga dredging equipments or mga equipments to prevent flooding and other to create infrastructures to impound flooding prevention infrastructures. So depende po ito sa sa tinatawag na economic useful life po ng machine. So kung ang economic useful life po ng machine is 7 years at ang LGU po kaya niyang bayaran yung loan niya in 7 years, then Land Bank po will give a loan of 7 years para sa LGU on the acquisition of heavy equipment or any equipment for that matter. Pag ang LGU naman po, ang project niya ay halimbawa hydropower project or high capital extensive na project na requiring the LGU a longer repayment period to fully settle their loan. So hanggang 15 years po at ang maximum grace period po under our special program on climate safe ay hanggang 5 years po ang grace period sa repayment ng principal portion ng loan. Okay. Ako naman tayo kay ASIC Paula. Salamat po, Sir Gino. No? Salamat po. Ayon po kay Finance Secretary Carlos Dominguez III, mahalaga ang pagkakaroon ng blended approach o sustainabling pagkakaloob ng grants, investments at subsidy na epektibong pagpatupad ng climate finance para sa ating mga beneficiaries. ASIC Paula, pwede po ba nating paliwanag sa ating mga tagapakinig? Ano po ba yung sinasabing blended approach sa climate finance at paano po ang proseso na pwedeng maka-avail dito at maka-access ang ating mga local government units? Okay. So yung sinasabi po ni Secretary Dominguez, nilalaban po natin sa international community na yung climate justice o yung tinatawag na hustisya sa klima, dapat po ay bayaran tayo gamit ang climate finance. Kasi po, kung titignan ninyo, yung developed countries o yung mas mayayamang bansa, sila po ang nagsimula ng industrialization. Kumbaga sila po yung nagsimula na yung carbon emissions nila mas malaki, pero tayo po, tayo naapektuhan. Dahil po developing country tayo, ang ating total global greenhouse gas emissions ay 0.3% lang po o less than 1%. Pero tayo ang nasasalanta ng bagyo, tayo po ang nagsasuffer ng damages sa infrastruktura, sa mga businesses at sa ekonomiya at ang ating development. So ang sinasabi po niyang blended approach, ang ibig pong sabihin nito, dapat po yung definition, ang ibig sabihin ng climate finance, ay number one, grants para po sa capacity building at saka para po dun sa mga proyekto na para sa mga, for example, sa ating magsasaka, sa ating mga fisher folks, kunyari, yung insurance premium nila. Dapat po, grant yan. Humihingi po tayo ng premium subsidy. Kasi po sila, mas high risk po sila, pero wala naman po silang pambayad ng premium. So sinasabi po natin na dapat po grant yon at yung capacity building, dapat po grant yon. Pangalawa, yung investment. Sinasabi po natin na yung mga technology at yung high capital intensive na mga proyekto na binanggit nga po ng ating engineer sa Land Bank, kunyari yung mga hydropower plant, yung mga renewable energy plants, high capital intensive po yan. So kailangan po natin ng foreign direct investments o yung mga investment para po makapag-start po tayo ng mga clean source of energy. Pangatlo po ay yung subsidies. Sinasabi po natin na kailangan bigyan nila tayo ng subsidies kasi po yung gusto nilang mangyari. For example, yung transition ng transportation natin. Gusto nila na yung public transportation natin maging electronic. Kung titignan nyo po, ang isang malaking challenge para i-implement po natin ang electric vehicle modernization program ay yung sa ating mga jeepney driver. Siyempre, hindi naman po nila kaya na magpalit agad-agad ng sasakyan. For example, na electronic vehicles, hindi nila kayang bayaran at yung ating mga charging stations, kulang pa po yung infrastruktura. So sinasabi po natin yung transition cost o yung halaga na pagpapalit ng teknolohiya, pagpapalit ng ating mga sasakyan, dapat po bigyan nila tayong subsidy kasi po yung ating mga micro, small, and medium enterprises, for example, paano naman po sila magta-transition kung yung cost of transition, hindi nila ma-afford. So sinasabi po natin na dapat yung mga mas mayayaman na bansa, bigyan din po nila tayong ng subsidies. Kasi po, kung titignan nyo, yung GCF na kanilang ginawa para pondohan yung ating mga pangangailangan, kulang na kulang nga po. Kung titignan nyo, isang proyekto lang po galing Pilipinas yung na-approve at hanggang ngayon, hindi pa rin po na-i-implement. Kung titignan nyo po, medyo matagal na po yan. So, paano naman po tayo na taon-taon dinadaanan tayo ng bagyo tas nag-aantay tayo para i-approve nila yung ating proyekto, ay mahihirapan po talaga tayo. Kaya pang sinasabi natin, blended approach po dapat ang climate finance. Okay. Pero ma'am, nangyayari na ba yan, ma'am? Na nakakatanggap tayo ng subsidies, nakakatanggap tayo ng grants, nakakatanggap tayo ng investments? Yung ngayon po, ang ginagawa po natin in terms of grants, pinupull in po natin, di ba? So, iba't iba po yung ating partners. So, meron po tayong grants from, for example, the UK government dahil sila po ang top leadership. So, nakikipag-ugnayan tayo sa kanila. Nakikipag-usap din po tayo sa USAID, sa ADB, sa World Bank, at sa iba't iba pa pong development partners. Ang Japan din po at Korea ay tumutulong rin po sa atin. In terms of investments naman po, kaya po natin din i-launch yung ating Sustainable Finance Roadmap. Ito po ay para i-guide naman po yung private sector kung paano po sila makapag-mobilize o yung dadalhin po nila yung pera mula sa ibang bansa papasok sa ating capital markets para po mas lumaki yung ating mga investments. Yung sa subsidies, sa vulnerable group of 20 or yung V20, dito po natin nilalakad yung insurance premium subsidy. Meron po nang napag-agrihan yung nilaunch pa lang nila noong COP26, yung Insure Resilience Global Partnership. So ang layunin po natin dyan ay maipasok natin na bayaran po nila ang premium ng insurance ng mga MSME katulad ng cooperatives na fisher folks, electrico, yung maliliit po na hindi kaya magbayad ng premium dahil high risk, yun po yung gusto natin. Pero ito po yung subsidy, hindi pa po yan nai-implement. Nakikipag-usap pa po tayo sa mga bansa para pagpundahan nila yan. Maganda pala yan, ano, asset, ano? Talagang tuloy-tuloy niyang pinupuspos ito, ha? Para at yung climate justice na sinasabi nyo ay maisulong natin, ano, dahil tayo nga ay very vulnerable country. Hindi naman tayo ang source ng madaming emissions and yet tayo ang dinadayuhan, tayo nadadago. Ang Typhoon Odette lang, ano, iba pang mga typhoons na naranasan natin. Ito yung mga halimbawa kung paano very vulnerable ang ating bansa kahit na hindi tayo maraming emission na finicreate sa ating mga activities. Jenny? Okay. Sir Jean, eto, maganda itong tanong natin. Ano po ang requirements sa pag-a-apply ng climate financing approaches na dapat po malaman ng LGUs? Tsaka sila po ba'y sigurado na mabibigyan kapag nag-apply? Yan ang magandang tanong, sir eh. Pag nag-apply. Sige po. So, ang basic requirement po namin sa mga LGUs na mag-a-apply ng loan, basically, dalawa lang po yung monetary board opinion at saka yung net borrowing capacity from BDLGF. Kasi po, yung extension ng loan namin, plus pa yung, yung seal of good governance. Kasi po, basically, ang extension of loan namin sa mga LGU is kinoconsidered namin to secure kasi nasa amin yung kanilang national tax allocation o yung tinatawag na previously IRAN, tawag nila dun eh. So, madali po ang pag-apply ng LGUs ng loan sa amin kasi po sila po ang paborito namin kliyente. Hindi, yung pong mga requirements na normally nire-require namin sa other ordinary borrowers namin, hindi na po namin nire-require sa LGU for as long as po yung mga information na kailangan namin makikita namin sa website nila or sa website ng DILG. So, mas madali po ang pag-entertain namin sa LGU. At saka mayroon po kami tinatawag na OTLF, Omnibus Term Loan Facility, na hindi pa ho nag-a-apply na loan ng LGU, may approve loan na po sa amin. Then, mag-identify na lang po sila ng project na nasa development plan nila. Doon po, ipapasok na sa amin para i-finance na ng Land Bank. So, yun po kadali. Ang po siguro, ang dapat mangyari, dapat po we have to make these LGUs na ang may pondo po yung Land Bank under our Climate Safe Program na ang mga pwedeng mga projects nila na finance, pwede po under the category na Integrated Ecosystem-Based Management. Tulad po ng mga river basin management like watershed protection and management. Meron pong mga projects na pwede nilang i-adapt para ma-mitigate o na-lessen yung climate change, yung mga mangrove development, implementing an integrated coastal resources management and biodiversity conservation and management plus reforestry projects. In terms naman po on projects on water governance, o pwede po natin finance sa kanila yung mga climate-proof water-related infrastructures nila tulad po ng mga dams, impounding infrastructures for water supply po, and mga watershed, irrigation, flood control system, aquifer storage and recovery. And even po yung, yung ginagawa nila sa other countries, yung tinatawag na rain barrels, to collect rainwater from roofs or downspouts to reduce po localized flooding and provide water po para sa domestic use or para sa landscaping ng mga constituents nila. Mm-hmm. And even sa mga deprived water, available 24 clean water, pwede pong finance ng Land Bank yung mga purification of water equipment and desalination, especially po sa mga coastal areas. Okay po. In the field po naman sa agrikultura or tinatawag na climate responsive agriculture project, pwede po natin finance yung mga projects nila to increase resiliency of the agriculture communities and the development of climate change sensitive technologies and establishment of climate-proof agri-infrastructures. So marami po tayong pwedeng i-finance kahit po sa climate responsive health sector na involved din po yung mga LGUs natin. Pwede po i-finance yung mga, pwede pong i-finance ng Land Bank yung mga establishment of mechanisms to identify, monitor, and control diseases brought about by climate change and improve surveillance as well on emergency response to communicable diseases, especially climate-sensitive waterborne and vector diseases. Tulad po yung ongoing pandemic natin. So kung na-anticipate po mas maaga ito, available po sana yung mga hospitals and mga clinics to accommodate mga increasing cases of COVID during the onset of COVID noong 2020. Hindi po sana maraming namatay kung noon pa nakapag-prepare na yung mga LGUs natin. Sige po, alright. Sige po, siguro tuloy po natin din yan maya-maya. Sir Jean, batin po ilan sa mga requirements kapag nga sila po ay nag-apply. Meanwhile, mga kasama, tutok lamang po kayo. At Sir Jean, Sec Paula, and Director Ellen, mga kasama, narito muna ang isang magandang makakalikasang awitin. Kaibigan, pansin mo ba ang pagbabago sa ating klima? Sobrang init at marami nang binabaha. Hindi ka ba nangangamba? Kaibigan, may nagawa ka na ba sa kalikasan? Magtanim ng mga puno at halaman, atin itong ayusin at aalagaan. Umiiyak ang kalikasan, paano natin to masusolusyonan? Magkaisa, layunin natin iisa, muli nating bubuhayin. Director Ellen. Yeah, nagbabalik po ang ating programang Ang Tinig Klima. Ako muli po ang iyong kasama mula sa DNR Climate Change Service, Director Ellen Basug po. Ang ating pong narinig ay ang kantang Tayo Susulong ng Purple Band. Ito po ay banda na nagmula sa San Fernando, La Union, at ginubuo po nina Jerome Mones, Jefferson Zamoranos, Brian Samir Cairo. Nilalarawan po ng awiting ito na kung tayo magkakaisa at nagkakasama, tayo po'y muling mabubuhay at maibabalik ang sigla ng ating mahal na kalikasan. Ang kanta pong yan ay naging third place winner sa ginanap na KKK Klima, Kalikasan at Kabataan Battle of the Bands nitong nakatatapos lamang po na National Climate Change Consciousness Week noong Nobyembre ng nakaraang taon. Jenny? At ako naman po ang inyong kasama mula sa DZXL 558, Jenny Pahilanga. Kasama pa rin po natin ngayong hapon ang ating mga panauhin na sina Asec Paula Alvarez mula sa Department of Finance, o DOF, at si ABP Generoso or Generoso David mula naman po sa Land Bank of the Philippines. Upang ipagpatuloy po ang ating talakayan, mga kasama, nakapagsumiti na po ng proposals at requirements sa mga kababayan natin at syudad. Sir Jean, o si Asec Paula po, ano naman po mga proseso po ang dadaanan para sa approval? Asec Paula? So, yung sa Department of Finance po, ang proseso po namin sa ano lang po ito, sa People's Survival Fund at saka yung pag-elevate nung isasubmit nyo sa Land Bank sa GCF. So, galing po sa Land Bank, isasubmit po nila yun sa NDA o National Designated Authority, na ngayon po ay Finance. Tapos kami po ang mag-e-endorse sa GCF. So, yung sa People's Survival Fund naman po, sa Climate Change Commission nyo i-submit ang inyong proposal, tapos ang tumutulong naman po na bangko sa amin dyan ay DBP. So sila naman po ang tutulong mag-screen, tutulong sa inyo sa inyong concept note, para rin po silang land bank pero sa ibang ano naman po, sa ibang infrastructure development. So yun po yung sa amin. Pero siguro mas mabuti si Engineer Jean ang tanungin natin sa process po. Pero bago yan, Sec, parang nahihirapan yata yung mga LGU sa ano, no? People's Survival Fund. Opo, tama po yan. Kaya yan po rin yung layunin namin na ayusin sa DOF. At saka kaya po tayo nakipagtulungan din sa DBP. Kasi po, ang nakita po naming problema ay karamihan po ng LGU proposals, hindi po nila ma-provide yung ibang dokumento or data. Kasi mahirap po talaga. Halimbawa, yung sa feasibility study, yung pagkailangan natin ng mga sa planning at saka yung sa mga exposure, yung climate risk data. Kaya nakikipag-ugnayan din po tayo sa DOST kung paano natin sila matulungan sa pagkuha ng data at saka yung ating bagong National Panel of Technical Experts. Ang ginawa po natin ngayon, meron po tayong representatives mula sa mga state universities and colleges mula sa iba't ibang probinsya ng Pilipinas. So may taga Ilocos, may taga Leyte, may taga Zamboanga, taga Tawi-Tawi. So iba't ibang lugar po. So kung kayo ay LGU, tapos kailangan nyo ng tulong, pwede rin po kayong humingi ng opinion or paggawa ng concept note, pwede po kayong humingi ng tulong sa ating panel of technical experts na members din po ng state universities and colleges natin. So, mas mainam po na yung inyong climate change adaptation plan ay makipag-ugnayan tayo para po ma-address natin yung mga risks na kasi ang each Philippine Island, kumbaga, depende kung nasaan ka sa Pilipinas, iba yung risk exposure mo, di ba? So, para po ma-address nyo kung ano yung climate hazard, makipag-ugnayan din po tayo sa pagkuha ng data at saka planning. At meron din po tayong tinatawag na People's Survival Fund Feasibility Grant. Yung pag-kailangan mo ng pera para tulungan kang gumawa ng feasibility study, pwede rin po kayong mag-apply noon kung kayo ay... Ano po yun, Asek? Magkano feasibility? Yung allocation po is up to 6% I think of yung GAA allocation. At limited din po yun. Pero yung sa paghingi kayo ng tulong sa ating state universities, libre naman po yun. So, pwede kayo... Maganda pala yun, Asek, ano? Nailing kayo sa amin. Tugnay talaga natin yung mga local government units sa ating mga universidad, mga pamantasan, mga kolehiyo, para matulungan sila mag-develop ng concept note, ano? Tapos isusumiti sa inyo. Lalo pa ngayon, ano, talagang yung mga LGU natin, siguro kulang lang sila sa kaalaman. Paano ba ipuput together yung proposal na yan, ang concept note na yan? At ang maganda po dyan, marami po talaga tayong scientists na magagaling. Yung ating mga scientists at saka yung mga professors natin sa state universities, yung tinignan po natin yung CV nila, marami po dyan may PhD, may master sa iba't ibang bansa kasi scholar po silang lahat. Kaya alam po nila talaga kung paano tutulungan ng mga LGU. Sana pala, Asek, ano? Kunyari, ilan ba yung NPPE na yan? Kasi meron tayong tinatawag na 24 climate vulnerable provinces eh. Sana patutukan natin, kasama nga dyan ang Dinagat, kasama dyan Surigao del Norte, Surigao del Sur. Meron po, tama po, meron po tayong representatives galing din Caraga, meron din po tayong galing Cebu, galing sa Luzon State University. Quezon. Meron tayong dalawang doktor, meron din tayong dalawang doktor para tulungan po tayo sa kung paano nakaka-apekto yung climate change sa kalusugan ng mga tao. So, nandun din po sila para tulungan tayo. Para sana no, maka-access na dyan sa pondo na yan at matulungan yung mga probinsya natin, ano? Opo, yan po yung goal natin, yung bilisan ang disbursement ng ating People's Survival Fund. Bakit ilan na ho bang disbursement rate natin noong nakaraang taon? Medyo mababa po nga yung disbursement rate natin dahil nga po sa, yun nga, yung proposals po, kulang yung data. So yan po yung inaayos natin. Sana nga ho, maano niyan, mapuspusan ng ano. Kilos yan. Jenny? Okay po, eto tanong natin, Sir Jean, ano po yung mga katangian ng mga proposed project na maaprubahan? Tsaka ano po ba yung tagline ng mga proposals na hindi naman nabibigyan ng pondo? Well, dalawang bagay po yan. Kung sa GCF natin ito towards yung application for the climate change mitigation and adaptation, medyo kailangan po ng mga technical experts to. Tama po si Asek Alvarez na kailangan po makipag-collaborate or coordinate sa mga technical experts natin sa mga academe, especially yung mga state universities and colleges. At pwede po siguro makipag-ugnayan sila sa mga organic personnel ng mga agencies na involved related sa climate change and mitigations tulad po sa inyo sa Department of Energy. So, kasi po ang paggawa po ng concept note at the same time having this concept note approved by GCF, talaga pong it requires a lot of hard works po and a lot of technical expertise. So medyo highly competitive po ito kasi ang daming mga nag-avail sa fund and at the same time, lower yung cost ng fund at pwede pa yung grant dito. Mm-hmm. When it comes naman po sa pag-apply na loan sa Land Bank for climate change mitigation, adaptation, and resiliency, it's much easier po kasi yung mga ordinary o mga difficult technical requirements ng GCF, hindi na po namin masyadong tawag dito, deeply scrutinize those mga details on technicals. Inayahan po namin yung mga consultants ng mga LGUs who did the technical study na validate na lang po namin kung how realistic, how sustainable their studies on the technical aspect of the project based on existing standards and based on the information available po sa Land Bank. So yung mga LGUs po, hindi na po sila kailangan i-depensa sa amin yung yung mga viability ng projects nila because at our end we will be doing the due diligence na ensuring that the proposed project is really financially viable, technically sustainable, and socially acceptable. Yun po yung mga main criteria namin to fund projects. Okay. And then dahil po LGU ito, yung sources of repayment po nito, ini-match na lang po namin sa capability ng LGU on how long this loan can be repaid by them. Especially po ito mga projects para sa climate change. Kaya very supportive po yung Land Bank sa mga any application na involving this sa LGU. Pero ang nakakalungkot po, although itong project namin to 2015 pa po ito na develop ito support with the Climate Protection Act. Pero until now po, kukunti yung mga LGUs na nag-available under this program. Malamang po siguro hindi sila masyadong aware on possible projects na pwedeng i-finance under the Safe Climate Change Program ng Land Bank. Opo. Okay. Siguro sir, kailangan ding maglibot sa mga lokal na pamahalaan para ituro talaga ano po yung di ba? Director, ginagawa po namin yan. Kaso po, may mga LGUs po tayo na ang mostly gusto nilang project i-pursue yung nakikita ng tao. Hindi po sila mag-reforestation na hindi makikita ng mga tao. Siguro dahil naka-ugnay din ho sa kanilang term of office, Opo, dahil 3 years lang sila. 3 years lang sila kung ano yung makikita may accomplishment. Pero siguro kailangan din ho nating palawakin yung kaalaman na kahit ho long-term ang mga epekto nito, matindi ho ang epekto nito. At dapat natin talagang bigyang diin at bigyang kahalagahan. Tama po. Okay. Siguro tatanong ko si Asik Paula, na bagay niyo po kanina yung Philippine Sustainable Finance Roadmap, Ma'am, pwede bang maipaliwanag sa ating tagapakinig? Ano pong layunin yan? Ano pong nilalaman yan? Paano po magiging mahalaga yan para sa ating mga lokal na pamahalaan? Opo. So katulad nga po nung sinabi ni Engineer Gene, no, ang kukulangan nga po ay yung kaalaman kung ano nga ba ang pwedeng i-finance under sa climate finance or yung green finance. So kaya po tayo gumawa ng Sustainable Finance Roadmap at guiding principles. So yung Sustainable Finance Roadmap, kumbaga parang mapa po yan. Kung ikaw ay isang investor, kung ikaw ay gustong magdala ng iyong pera sa Pilipinas patungo sa sustainable project, gusto mong malaman ano ba yung nangyayari sa Pilipinas kaugnay sa sustainable finance. So ang ginawa po namin, pinagsama-sama po namin lahat ng polisiya at kino-ordinate po namin. So kunyari gusto mong malaman ano ang nangyayari sa sustainable banking, nandoon po, baga inugnay po natin yung roadmap sa may inputs po ang BSP, may Banco Central po, ang Banco Central po, ang Banco Central ng Pilipinas, ang Securities and Exchange. Kung gusto nyo naman malaman kung ano yung sa DOE, nandito rin po. Kumbaga ito po yung mapa para malaman mo kung kasi ang project finance, iba-iba po yan eh. Pwede ka mag-finance gamit ang bonds, pwedeng loan. So para malaman mo kung ano yung meron, ito po yung mapa, ito yung Sustainable Finance Roadmap. Yung guiding principles, ito po yung nagbibigay ng definition, kung baga, ano yung tinatawag na clean energy, anong nakapaloob doon, ano yung, para maintindihan natin, ano yung pwede. Kasi yun nga po yung isa sa ating nakikitang challenge. Hindi nga po masyadong alam ng ating publiko kung ano ba ang pwedeng pondohan ng climate finance. So, lalo na po ngayon, siguro sir, makakatulong na yung tinatawag na ecotourism dahil po sa pandemic, isa po yan sa mga popular na destination ngayon. So yan po yung iba pong probinsya, yung kanilang mga mangrove mini-reforest nila, pwede ka magkayak. So pwedeng kumita ang LGU doon sa maliit na halaga, di ba? Tapos yung iba naman po, meron silang mga eco park na tinatawag. May entrance fee lang na mababa, pero nakaka-enjoy yung mga tao sa kanilang ecotourism. So isa po to sa mga projects na ano yung, kunyari, papasok sa pinatawag na sustainable finance. So para maintindihan natin kung ano-ano ang proyektong pwedeng ponduhan, gumawa po tayo ng guiding principles at roadmap. So yun po yung layunin ng ating polisiya na yun. Jenny? Okay. Siguro po, Director Al, we only have 4 minutes left. Sige po. Siguro hinga na lang po natin, Director Ellen, ng green tips at pointing words sa ating pong mga panauhin. Unahin po natin ulit. Asek Paula, go ahead po. Green tips at yung parting words. Opo. So maraming salamat po ulit at binigyan nyo kami ng forum para po mag-explain ng finance at gusto po nating i-encourage ang ating mga listeners at ang ating mga kababayan na gawing itong climate change, hindi po ito isang usapin na malayo sa Pilipinas dahil tayo po ang pinaka-poster ng climate change. Kumbaga lahat ng kalamidad, lahat ng pangyayari na kaugnay ng climate change ay nangyayari po sa Pilipinas. Kaya mahalaga po talaga na tayo ay maging maalam or intindihin natin kung paano tayo makakakuha ng iba't ibang funding para po sa mga proyekto na makakatulong sa atin na pangalagaan ang ating environment at the same time makakatulong sa atin na maging mas matatag laban sa climate change. So again, thank you very much po at magandang hapon sa inyong lahat. Salamat po, Asik Paula. Sir Gene, ang inyo pong green tips sa ating mga tagapakinig at inyong parting words. So, ang tinig po ng klima ay sumisigaw na at nagbibigay ng warning sa ating lahat. Alam po, kahapon tinitingnan ko yung mapa natin, yung satellite map natin sa Mindanao, na inaakala ko po na yung Mindanao area po natin ay hitik pa sa forest. Pero disappointing po, nakikita ko, alos kalbo na rin po yung kabundukan ng Mindanao. So pag nakalbo po yung Mindanao, nakalbo yung Luzon, Visayas, ang epekto po yan, mawawalan tayo ng tubig. Even power po, kasi most of our power generations come from hydro. So anto po, warning na po ito. At wag po kayo mag-alala dahil nandito yung Land Bank. Kung may mga proyekto kayo whether LGU kayo, whether private entity kayo, or any social organization, pwede po namin i-finance yung mga viable projects, especially projects on protection of our environment, on mitigating climate and adapting to climate changes. Para po yung ang Pilipinas po, dahil napakaliit na bansa natin, pag nagpatuloy po yung sigaw ng klima at hindi po tayo nakinig, bilang napakaliit na bansa, ang rising tidal wave, ang rising ocean depth o level ng water sa dagat po, baka darating ang panahon, mawawala po sa mapa yung Pilipinas. So, dapat po kumilos tayo at nandito po yung gobyerno, nandito po yung Department of Finance, nandito po kayo, nandito po yung Land Bank. Tayo po ay magkapit-pising para po i-prevent natin yung patuloy na pag-destroy ng climate change sa ating bansa. Maraming salamat po. Maraming salamat po, Sir Jean. Maraming salamat po, Director Ellen, at sa ating pong mga green tips at parting words sa ating mga panauhin sa isang informative na talakayan ngayong hapon. Salamat din po sa ating mga listeners sa pagsama ngayong hapon. Ako po ang inyong kasama mula sa DZXL 558, Jenny Pahilanga. Director Ellen. Bago ako magtapos, Jenny, gusto ko lang mag-anunsyo, no? Inaanyayahan po ng PEMSI or ang Partnership in Environmental Management for the Seas of East Asia ang mga kabataan sa isa pong Photo and Video Competition 2022 na may temang Coastal Communities, Life with the Ocean. Ang mga entries po ay dapat manggaling sa East Asia countries kabilang na po ang ating bansa. Ang competition po ito ay nais na magpakita ng kakaibang kontribusyon ng kabataan sa sustainable development ng ating karagatan. Mayroon pong cash prizes na naghihintay sa mga mananalo. Ang deadline po na pagsasubmit ng entries ay sa Marso 1. Para sa ibang impormasyon po, bisitahin ang website ng PEMSI sa www.pemsi.org. Kaya po maraming salamat talaga sa ating mga panauhin. Salamat po Ma'am Asik Paula Alvarez ng Department of Finance. Salamat din po AVP Green David ng ating Land Bank of the Philippines. Salamat po sa ating mga tagapakinig. Salamat din Jenny at salamat din sa ating mga technical writers, si Marie, si Micah, si Mel, si Joanne. At abangan po natin ang ating lingguhang Tinig Klima mula alas 3 hanggang alas 4 ng hapon po, DZXL. Ako po yung kasama mula sa DNR, Director Ellen Basug po ng Climate Change Service. Ang sabi po ng ating paalala, nagbabagong panahon, panahon na para magbago.